Mga ka-disciple, naranasan nyo na ba yung moment na simple lang nangyari pero bigla kayong napuno ng joy? Yung tipong alam mo si Lord talaga ang kumikilos? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 2, Tuesday of the first week of Advent. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke chapter 10 verses 21 to 24, nagagalak si Jesus in the Holy Spirit. Bakit? Dahil nakita niya paano inihayag ng Ama ang kanyang katotohanan, hindi sa mga wise and learned, kundi sa mga simple, sa mga mababaang loob, sa may pusong handang tumanggap. At sinabi pa ni Jesus na mapalad ang mga nakakita at nakakarinig sa kanya dahil maraming propeta at hari ang naghangad makita ang ginagawa niya, pero hindi nila ito naranasan. Mga ka-disciple, minsan nakala natin kailangan maging super knowledgeable para maging malapit sa Diyos. Pero ang sabi ni Jesus, ang tunay na nakakakita sa Diyos ay yung may pusong bata, open, trusting, at marunong magpakumbaba. Kaya tanong ni Lord sa atin ngayon, handa ka pa rin bang magpakumbaba? Pwede pa ba kitang turuan? Pwede mo pa bang hayaan na ako ang manguna, hindi ang sarili mong galing? Sa Advent season na ito, magandang reminder na God reveals Himself to the simple-hearted. Hindi dahil kulang sila, kundi dahil bukas sila. Kung minsan nakakaramdam ka ng pagod, ng gulo o confusion, baka kailangan mo lang bumalik sa simpleng pananalig ng isang bata. Lord, turuan mo po ako. Ipakita mo po ang kalooban mo. Doon dumadaloy ang tunay na joy. Mga ka-disciple, nawa maging simple at bukas ang puso natin ngayong Advent para mas madali nating marinig ang tinig ng Diyos sa bawat araw. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!